Meet Princess. This is Princess. Ang cute niya, no? Tapos meron pa siyang ano dito. Hindi siya gala na puso. Oh! Ano? Tik tik tik. Tik tik tik. Ang cute ni Maning. Ang cute ni Maning. Higap siya. Ay, higap siya. Pinagtripan yung pusa. Ilang taon na to, Yossi Princess? Sa akin, Ano? 4 na taon siya? Sa akin. Ah, Kinuha ko yung ganyan na yan. aha. Pero pinapaliguan mo na to? Oo, pinapagawa. Oh, Princess. Ang bango mo na. Pero ngayon hindi Ah. Ano yung biling itlog? Magkano? Mhm. Amas. Excuse me.